Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is i-share na ko sa inyo kung paano na ako ginabutang ang akong phone holder diri sa akong helmet. So salamat sa nag-request aning content. So sir, please watch this video kay gusto ni nako nga mabalaan po sa atong mga nagplano nga magmotovlog bisan di bisan na ako sa mga DIY video sa YouTube. So please watch until the end. So first na to ay butang is ang kaning extension nga mount nga tawag. So ibutang na dari kayo dari. So depende na sa inyo kung paano ninyo ibutang ang ato ang chain mount. So na pwede niya siya i-rotate. So butang alay nato siya og kining bolt. So nabutang na nato ang bolt. Sunod naman na siyang buti na butang na nato. Kaya dapat makarabor siya para malaki siyang maayo. So ay katulo is ang phone holder. Depende na sa inyo kung paasan nyo patubang ang phone holder. So isulod lang siya guys sa kanang naimurag mura siya o mga ibangag. So isintro lang nato guys, no? So yan pagkatapos butang ka na lang budayon o tumbot ng isa. So ayan, forma na siya guys. So, depende sa inyo, pwede nyo siya ipaduko, ibahangad. So yan na lang. So tapos ang bolt, so mga siyang bolt butang na nato siya dira. So wala,